Hulugan ko na ang aking laptop na bukas. I-close na natin. Good afternoon mga loves! It's another day ng pasok. Pasok, always pasok na naman. Pasok ka na naman, gawa na naman ng pera ang OFW. Tapos na ang sauran. Tapos na ang gastusan. Gagawa na naman tayo ng pera. So, yun lang ating mga ganap plan. Ganap tayo ng pagkain. Ang ref na walang laman. Nakakahiya naman ang ref namin. Yan. Yan ang laman. Ang aming ref. Walang laman. Oops. Adobo. Coffee first. Nabenta si ate na lipstick. Marami to, 50 piraso. Wala yan dito. Meron yan, te. Meron, 6 na piraso, walang 12. Meron yan. Wala, pumunta na ako lahat. Ano to? Ay, parang ano naman? Pumunta na ako ng lahat-lahat dahil wala akong nakita. 12 piraso, 6 piraso, meron 12, wala. Ilang araw tong gamit? Magamit, marami na sa akin bumili yan. I mean, ano, te, yung hindi siya, akin lang to. Hindi siya, Hindi, gumawa ka na lang ng isa. akin na lang to. Kasi wala na, kulang ng isa. Gulo, no? Kasi wala ng isa, liring-liring. Ayoko ng mga kulay na ganito, te. Iba-ibang kulay niyan. Alam ko, pero ayoko ng ganitong kulay. Bigyan mo ko ng iba. Kasi bibili ka nga kasi ano, hindi man para ito, ganito. Pares ang ganyang kulay? Meron liquid. Ayoko, patingin nga ng mga benta mo. Wala, ganito nga. Wala na, ganito ang kulay niya, iba-ibang klase yan. Wala. Naubos na ito. Ayan. Iba, inalimusan ko. Eh, ba't pare-parehas naman? Nakapag-lipstick pa nga, kakain pa. Kakain. Tinaray ko lang yung lipstick ni ate. So, kain muna tayo. Tingnan natin kung pagkakain natin, nandiyan pa rin yung lipstick na yan. So, let's have a coffee first. Magkape tayo mga loves. And let's see kung anong magiging resulta kung andyan pa rin yung lipstick. Meron pa akong background music. So, yeah, let's see, guys. See you later. Go, coffee, go, go. Coffee. Sarap papakin ng gatas na may asukal na. I remember nung bata pa ako. Nagalit si mama dahil namama pa kami ng gatas. Coffee, rice, and adobo. Yan ang ating pagkain today. Anong pagkain niyo dyan? Share niyo na. Yan, iniinit ko lang siya. Ng 1 second. 1 minute. Tapos kakain na tayo. Yan lang gawin araw-araw. Ganyan lang ginagawa.
Bago pumasok, ganyan. I-film ko na lang, wala namang kausap na iba eh. Ako na lang lagi mag-isa eh. Wala nang may gustong sumama sa akin. Iniiwan na lang ako lagi. So, samahan nyo na lang ako sa araw-araw kong ginagawa at pinupuntahan, which is sa trabaho lang naman. Samahan nyo akong gumising, kumain, at pumasok. Okay ba yun? Ayan ang pagkain ko, mga loves. Big coffee. Sabi ko, hindi ako kakain ng kanin eh, pero let's see. Kain tayo! Ayan na mga loves, tapos na akong kumain. Malulobat na ako, so kailangan kong i-charge to. And yung lipstick, kakaganon ko. Kakaganon ko. Wala siya. Nawala siya. Ayan, pero meron pa rin konti. Kumain ako ng adobo and rice and coffee. Ayan, pero meron pa rin siya ng konti. Let's see mamaya kung ano yung gagamitin ko. Gamitin ko yung isa. Bumili ako ng, ito. Tingnan natin kung anong kulay ang gamitin ko mamaya bago pumasok. So, let's see kung ano magiging resulta. Anyway, charge ko muna. I-charge ko muna kayo. I-charge ko muna kasi papasok tayo. Walang charge. So, kailangan na pumasok. May charge ang ating cellphone. Hindi pa tayo nakakabili ng camera no? Pag-ipunan natin yung camera na yan. So, see you later mga loves. Oh my God! Ang baho ng damit ko! Alam mo yung kainis! Anyway, hello mga loves. Again, ito, tapos na tayo magkumain. Tapos na tayo maligo. Mag-ayos na lang tayo ng pagmumuka kung may ayos pa. And, ang baho ng damit ko kasi alam nyo, loves, pag naglalaba kami, syempre wala naman kami sampahan dito. Minsan lang pag sa loob, sa kwarto, is kapag maraming sampay sa labas. But anyway guys, nagsampay ang kapatid ko, naglaba ang kapatid ko, and then syempre sinampay sa labas, and then there is something, or may party dun sa labas ng kapitbahay. And syempre nilabas na yung mga food nila, nandun nakasampay yung aming mga damit, ang baho. Lahat ng, yung amoy ng pagkain nila, syempre ibang lahi. Amoy ng pagkain nila, nasa damit. Gagamitin ko. So, ayan, naligo na lang ako ng pabango. Oh my God. So, ayan. Pinaligo na. Wala na guys. Wala na akong pabango. 2018, 2019. Wala na. Alam nyo lang mga loves, ang mga perfume ko, may ka-share ako. Kahati ko. Kapatid ko lalaki pero ang pabango niya, ang mga pabango ko na pang babae. My gosh. Ayan. Anyway. Tipid-tipid OFW. So, sa iri ng pabango. Sa iri ng kung ano man ang meron tayo. So, napaka naman ang ilaw na to. So, anyway, loves. Mag-ayos na tayo. Siyempre, unahin natin. Alam niyo, wala akong primer or anything else. Whatever. Hindi naman ako beauty expert or ano. Alam niyo to kung anong alam niyo kung anong nilalagay kong ganito na cream. Tada! Nivea. Dove, sorry. Dove. Ayan. Yan ang aking pang primer. Ayan. Hugas na tayo mga love. Yan lang yung ating ayos. Dito titingin kasi may salamin dito. Okay. Ayan. Para lang malalang. Ayan.
Yan ang ating liwanag ng yan ang ilaw natin, sobrang ano. And then ang kapatid ko, binigyan ako ng to. I think kailan pa to, 2 years ago na to. Meron pa rin, binigyan ng kapatid ko ng yan, tama ba? Ayan, kung alam nyo yan, binigyan niya ako niyan. Yan ang nilalagay ko. Pag ako pag may time pa, since may time pa ako. Pero pag wala na akong time, tama na yung Dove, tapos yan, tapos powder, tapos kilay, that's it. And ano yung gagawa ko? Ayan. Tapos nilalagyan ko siya ng Nivea. Ang dami ko. Ayan, minimix ko siya sa Nivea. And then mix ko sa Nivea. Yan. Yan yung aking. Then, ayan. Ayan po. So, spread lang yan ng ganyan. Dito po yung salamin ko, sorry. Mix lang siya. Hindi pa makabili. Bibili ako ng salamin. Na yung ayan ang gawain ko, mga loves. Wala nang keme-keme. Walang kung ano-anong cream or something dyan. Kung ano lang yung mabili sa supermarket. Yan lang yung gamit natin. Simple as like that. Okay. Ano pa ba? Wala yung aking brush. So magkulay naman tayo kahit konti sa ating mukha. So, wala ako. Maghikaw na tayo, mga loves. Work, hindi, wala na tong hitsurang to. Iba na. Ibang anyo naman after ng trabaho. Ibang anyo na. Okay, ayan ang ating ayos. Hindi po ako nag-tutorial. I'm just sharing what I'm doing in my face. Ang aking makeup, I'm just sharing. I'm just filming kung ano yung nasa mukha ko. Hindi po ako nagtuturo or something. And guys, wala akong ano. So, yun na lang. Wala naman kulay.
Yung mata ko actually, hahanap pa rin ako o nag-iisip ako or kung anong gagawin ko sa, alam mo yung itim ng mata ko, no? Kung sino pong may alam, o DIY, na pwede kong gamitin sa pag-itim. Alam mo yung itim ng mata ko, ayun. Comment down below. So, ayan, buhok na tayo mga loves. Buhok, buhok, buhok. Oops. Aking ayos. Ayan, napapasok na tayo ng ganito at nag-message na ang ating transport coming na daw. Tapos bababa na naman ako na wala sila, na wala siya. So, see you mamaya mga loves. Samahan niyo ako sa biyahe, sa pagpasok hanggang sa pag-uwi. Diyan ka lang, huwag ka nga alis. Okay? Guys, kung hindi pa po kayo subscribe, hindi pa po kayo nakaka-subscribe sa akin, Love Granny Clubano, paki-subscribe naman po. And pakipindot na rin dyan ng bell para ma-notify kayo ng aking vlogs, ng aking journey dito sa Kuwait. So, mga loves, subscribe, like, and share. Share nyo na lang. Share nyo na lang po para maganda ang buhay ngayon 2019. Yakap, loves, loves, loves. See you. Hello mga loves, dito na tayo sa baba. Sa baba na tayo, naghihintay ng transport kasi wala pa. Wala pang transport. Nasa baba na tayo. Hihintay ng transport, wala naman. Andito na naman yung mga ibon, oh. Tambayan talaga nila tong mga to. Ibon. I mean kalapati. Ang hangin. Dito na tayo. Work na. CR tayo mga loves. CR. CR muna tayo. So, simula na tayo ng, ayan na yung sa liwanag yung aking lipstick. Maliwanag yung ilaw dito. Yan yung aking ayos. Ayan, andito na tayo sa locker mga loves. So, mag-start na yung ating trabaho. So, see you po after 8 hours. And see you po sa bahay. Thank you.